flood management plan sa Pangasinan na titiyaking walang ghost project. Para sa detalye ng balita, narito si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report! Isang komprehensibong flood mitigation and management plan ang nakatakdang ilunsad sa lalawigan ng Pangasinan upang mas epektibong tugunan ng mga pagbaha. Bahagi ito ng plano ng pagtatatag ng Provincial Flood Mitigation and Management Office na mangangasiwa sa koordinasyon at implementasyon ng mga proyekto. Isasama sa plano ang mga umiiral na flood control projects na rerepasuhin at isasama sa mas malawak na master plan ng lalawigan. Layunin nitong maiwasan ang pagdoble ng proyekto at mas sigurong epektibo ang paggamit ng pondo. Tiniyak din ng mga opisyal na walang ghost projects na makakapasok. Magkakaroon din ng mahigpit na monitoring, audit at transparency measures upang masigurong kapaki-pakinabang lahat ng proyekto para sa publiko. Inaasahan naman na magiging minimal o halos walang gastos ito sa panig ng lalawigan dahil sa tulungan pondo mula sa pambansang pamahalaan at iba pang katuwang na ahensya. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News! IFM News! IFM News!